Welcome to my channel. Welcome to Carlos Movie Vlog. Ayun ang mga best, may bonggang pa-birthday party si Dog. Sa park, may pa-balloons, cake, at saka pag-giveaways mga bisitang dogs. Ang bongga, di ba? Ang taray naman. Ayan best, marami siyang bisitang dogs. Ayan. Ayan, kumain din sila ng cake. Ayan best, nakakatuwa naman tingnan, di ba?